Una po'y kayo po'y aming wina welcome dito sa ating parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Una, ang mga taga-parokya dito sa Santo Padre Ikalawa, kayo po mga pilgrims from all over places na ating kaysa ngayon face to face sa ating banal na misa. Hindi po ang mga kaisa natin sa banal na pagdiriwang na ito through our live streaming. We welcome you all as we pray for you and for all the intentions in this Mass. Pakisama sa inyong dasal, ang nagbe-birthday sa araw na ito. Aking kababayang pari, isa po sa mga lingkod pari at katuwang na pari dito sa ating National Shrine and Parish of Santo Padre Pio. Si Father Mark Ian Abo. Birthday po niya ngayon. At isang ipanalangin at ang mga may birthday na rin ito. We are praying for you. Ating pagnilayan si San Martin Tours. Dalawa ang San Martin eh. Ang isa'y si San Martin de Porres, November 3, ang kapistahan. Ngayon pong November 11, San Martinan Tours ng France. Siya po ay sundalo at saka obispo. Siya po ay ang term ng simbahan ay katekuminado. Katekuminado. Katekuminate. Anong ibig sabihin noon? Say adulto, na inihahanda sa pagtanggap ng sakramento ng binyag. So, ibig sabihin, sa hindi kristyano, he was being prepared, catechized, to be baptized, and be a Christian. At ang kanyang unang bukasyon ay sundalo ng Roman Empire. Taas sa kamay ng mga batang ganyo dito. Sino ang batang ganyo dito? Batang ganyo. Batang ganyo. Taas sa kamay, batang ganyo. Alam nyo nyo kami mga, mga batang ganyo. Kami ho ay huwag kayong magagalit. Mawala na ang iyaman. Huwag la ang iyabang. Yan ho, mga batang ganyo. <laughs> Mawala na ang yaman. Huwag la ang iyabang. Oo. <laughs> At ay may inaaming ko. Dapat to yung mayabang-yabang na kaunti ho eh mga kapatid. Itong San Martin ng Tours, ito'y may lahing batanggan mayabang-yabang. Ano kung bakit? Sabi ni Emperor Constantino, Hoy Martin, ay officially, Mata sa official, sundalo ng Roman Empire. Pumunta doon sa, sa gera. Ayoko. I don't like. Kasi nga, kahit sa hindi kristyano, ay makakristo. He respected life. Ay gera, papatay siya. Ngayon, saan papas yung pagkabatanggay niyo ni San Martin and Tours? Sabi ng emperador, ah, duwag. You are a coward. Ay batanggay niyo, anong duwag? o wala na yaban, huwag na yabang. Sabi ng Martin, tomorrow morning, I'll go to the war. Tulog ka pa, emperador, pupunta na ako sa gera. Ay nasabing duwag eh, ay mayabang-yabang. But lo and behold, Jesus trusted Martin. Nung gabi, sumuko ang kaaway, tapos ang digmaan. Ha, ah, kita niyo, hindi ah, di natuloy, di natuloy si Martin. He was baptized, went back to France. At alam ninyo, by people's acclamation, he was made bishop of Tours. Yan hindi seminaryo Hindi. Sa kagustuhan ng mga tao, he was chosen bishop of Tours. Because Jesus trusted this poor man. At yan po yung ating pag sa mga pagbasa ngayon. Higit po sa mabuting balita. Have you ever asked yourselves, bakit ang Diyos ay may tiwala sa akin? We don't reflect here. Ako ba'y ba may tiwala sa Diyos? <laughs> Hindi ho mahalaga yan. May tiwala ka o wala sa Diyos, it doesn't matter. What matters is, ang Diyos ay may tiwala sa iyo. Yan ang mahalaga. At sapagkat tayo, off and on. Pang maganda-ganda ang lagay ng sarili. Oh Lord, I trust you, I love you. Ay, pag hindi maganda, ha, hindi na. Pero ang Diyos, kahit sino tayo, kahit ano tayo, may tiwala sa atin. And you know why? sapagat ito yung Diyos na ito, simula pa sa lumang tipan, ay nakipagtipan sa atin. He started a covenant with Israel. And what is the covenant? Anong tipan? I am your God. You are my people. I will never abandon you. Kaya yung itong gerang ito sa Israel, yung first statement ng Prime Minister Netanyahu, yung kanyang first statement, ha? Makik mababasa nyo. In summary, ha? Kung noong lumang tipan, ang Israel ay hindi pinabayaan ng Diyos, ngayon kami hindi niya pabayaan. But of course, peace, ang kapayapaan lagi ang mahalaga. Pero ibig ko sabihin ay, ang Diyos ay may tiwala sa atin. Simula pa lumang tipan. Kasi meron sa tipan sa atin eh. And God is faithful to His covenant. Ay, si pinag-uusapan sa gospel eh mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. Ay ang mahalagay, ang Diyos ay may tiwala sa atin. Sukat niyo ha. Hanggang ngayon, ay kay buhay. Kaya bang tanggapin Hindi kaya kami karamdaman because God trusts you? Kaya mong tanggapin yan? Nakaya kami karamdaman ni eh, ang Diyos ay may sa iyo? Nakaya ka padabada pa sa kasalanan ni eh, may tiwala ang Diyos sa iyo? Kaya mong tanggapin yan? Nakaya pa minsan ni kay mukhang kwarta? Ayan Diyos ay sa iyo. Pumatanggap oh, matanggap mo lang yan sa iyong buhay. Napakaligaya ng buhay mo. Napakapayapa ng buhay mo. At you will never Betray distrust. You will never betray distrust. Ay eh, sukat ninyo eh. Kahit pala ako'y garto, itong Diyos na ito'y may tiwala sa akin. At ako'y hindi babayaan. Tulad ni Martin ng Tours. Again, we go back to the question, bakit itong Diyos na ito ay may tiwala sa akin? Ating pag Ating